Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Reverie's Secret File. Si Reverie na nawalan ng anak. Dagdagan pa ng isang partner na merong ibang babae. Yung pagsusugal, yung addiction nito sa pagsusugal, kaya niya pang tanggapin eh. Pero nung malaman niya na merong ibang babae ang kanyang asawa, she decided na umalis na sa tinitirhan at magpakalayo-layo. Umalis ng tirahan, pumunta sa isang lugar na hindi alam ni Edmond. Kasi nga hindi niya kayang tanggapin na ng babae ang asawa niya. Bukod pa ron, kamamatay lang ng anak nila na imbis sana magkatuwang sila sa pagluluksa, matulungan nila ang isa't isa, maintindihan, maunawaan nila ang isa't isa. Aba, ibang klaseng coping mechanism naman ang ginawa ng kanyang partners na si Edmond. Kaya naman kabisyo, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Russell. Reverie, grabe, napakahusay mo. Emotionally abused ka na and physically abused ka na doon sa partner mo. Pero nagpatuloy ka pa rin. Walang puso at walang pake si Edmond sa'yo. Nawalan kayo ng bunso ninyong anak, wala siya sa tabi mo. Condolences sa nangyari sa inyo. DJ Rocky, ang wish ko lang para kay Reverie ay ipagpatuloy niya ang kanyang buhay kahit wala si Edmond sa tabi niya. Matagal naman nang wala si Edmond at hindi niya katuwang, so hindi ito kawalan sa kanilang pamilya. Ito naman sabi ni Charles. Ito yung meaning ng mga nawawalan ng family. Orphan na ulilang anak. Widowed, biyudang asawa. Bereaved, nagulilang magulang. Sana maging informed ang lahat at maging kay sender. Kasi kung may naulilang anak dahil nawalan ng magulang at kung may asawang nabiyuda, meron din sa side ng mga magulang na nangungulila dahil sa nawalan ng anak. Besides, condolences sa inyong sender at hayaan mo na ang mister mo na mambabae. Ewan ko ba kung bakit may pasabi sa iba na nature na raw ng mga lalaki ang mambabae. Nakaka-offend kasi ako itong walang experience sa love tapos ang lakas man generalize. Di ba kayo ma-offend dun? Sige nga DJ Rocky, bigyan mo ko ng 98 inches TV at alam mo na ang purpose ko. Ihahampas ko ito. Charot with the Lord. Anyway, sender, hayaan mo na ang mister mong ginawa ka lang punching bag, hindi marunong magpakatatay. Kung makita ko lang yung mister mo, puputulin ko ang kanyang June squared. Kaimber na. Yun lamang po DJ Rocky. Maraming salamat from Charles. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Jason. Condolences sa'yo sender. Yung sa asawa mo imbes na damayan at samahan ka, ginawa pa niya ang pinakamasakit na pwedeng gawin ng isang taong nagmamahal. Ang lokohin ka.
Laban lang sa buhay, sender, hayaan mo na yun. Ako, kung kasal kayo, ay pakulong mo. Charot, Fidarot. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Jonah. Reverie, naging matapang ka na maibahagi ang iyong kwento. Ibang klase ang lakas ng loob mo sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na dumating sa buhay ninyo. Pero tatandaan mo, lahat ay ginawa mo para sa pamilya ninyo. Huwag mong kalilimutan na karapat-rapat ka ding alagaan, mahalin at pahalagahan. Sana maisip mo ang iyong hiling. Kung wala na talagang silbi ang iyong partner in life, then move on. Although hindi madali ang healing process, hindi naman ito dapat minamadali. Lalo na ang pagkawala ng iyong anak. Walang kasing sakit yun, hindi yun madali. At hindi ibig sabihin, pwedeng maghilom ito agad. Hayaan mong dumaan ang mga araw at huwag mong gawing masama ang sarili mo sa pagkakataong ramdam mo ang lungkot at sakit. It's a process. Walang takdang oras kung kailan ito matatapos. Tandaan mong maraming nagmamahal sa'yo. Hindi ka nag-iisa. May mga taong nagmamalasakit sa'yo. Kahit minsan pakiramdam mo mag-isa ka, may mga taong sumusuporta sa'yo. Huwag kang matakot humingi ng tulong at mag-open up sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Magtiwala na merong taong handang makinig sa iyo. Huwag na huwag mong kakalimutan ang sarili mo, ha? Once again, condolences and keep strong. Keep strong, be strong. Anyway, thank you so much, Jonah. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Jericho. Hi DJ Rocky Tera, good evening. Nakakalungkot ang pinagdaanan ng ating sender na si Reverie, pero ang masasabi ko lang, move on. Hindi man mabilis, pero at least umuusad. Good evening again and thank you so much from Jericho Ferrer. Ito pa sabi ni Gabby. May mga pagsubok lang talaga tayong pagdaraanan pero kayang mapagtagumpayan. Ang mahalaga may tiwala ka sa Panginoon. At yung sa asawa mo naman, ay, hiwalayan mo na talaga yan ng tuluyan. Actually, alam mo, hindi ko kayang sikmurain yung ginawa ng asawa ng sender natin na ginamit yung sarili nilang anak na may sakit para lang makapanghut-hut ng pera mula sa ibang mga tao. Ngayon tuloy nagkaka-trust issues na po ako, no? Wala namang masamang manghingi ng tulong. Lalo na kapag desperado o desperada na kayo. Pero utang na loob. Sana meron naman kayong malinis na intensyon. Kung sakaling manghihingi kayo ng tulong, hindi pansarili. Grabe yung pagiging makasarili nito ni Edmund, nakakagigil. Sarap durugin. Ay actually, ang sarap yakapin ng sobrang higpit sa leeg. Well, sabi nga nila, addiction is lack of love. Addiction comes from lack of love. Ang adiksyon ay galing sa isang kakulangan. Hindi lang ito sa katawan, hindi lang ito sa mental na pangangailangan, sa emosyon. Minsan kapag ang isang tao, hindi niya maramdaman na mahal niya yung sarili niya,
o hindi siya nakaka-experience ng tamang suporta mula sa pamilya, kaibigan, o mismo sa sarili niya, nagiging paraan ang adiksyon para makalimutan yung sakit, yung kalungkutan, o yung feeling na wala kang worth. Kaya nga ewan ko dito kay Edmond nalulung sa sugal. Bakit kaya? Anong pinagdaanan niya nung bata pa siya? Masyado ba kayong maagang nagpakasal? O masyado ba kayong maagang nagsama na hindi mo nakilatis ng maigi itong taong to? Well, Rev, tapos na siguro yun. Let's not dwell on the past, but learn from it. Etong si Reverie, natagpuan nyo rin yung sarili niya na lumalaklak ng alak gabi-gabi para makatulog. At may mga pagkakataon na hindi siya makatulog kahit na umiinom siya. Naging addict din siya sa pag-inom ng alak. Take note, di naman yung ginagawa yun dati. Pero yung coping mechanism niya, para maibsan yung lungkot na nararamdaman niya sa puso niya, ay uminom ng alak. Sino nga bang masasandalan niya sa mga oras na yun? Problemado na nga siya dun sa anak niya. Nakinuha na ng may kapal, nangungulila na nga siya, tapos yung asawa niya pa, ng babae pa ang hayop. Grabe! Ewan ko na lang kung sinong hindi mabaliw sa ganun. So it's very important na yung mga taong nakapaligid dun sa mga taong ganun yung pinagdaraanan, nakasuporta. Minsan ang hirap din kasing aminin sa sarili na kailangan natin ng tulong Ang hirap i-explain yung sarili sa ibang tao na ito yung sakit ng pinagdadaanan ko, or hindi natin ma-explain yung sakit I may not be the best person to say this dahil hindi pa naman po ako magulang, magiging pa lang kung sakali. Charot! Uy, darat! Ay, ibang klaseng magulang pala ako. May kilala ako magulang din. Sa pera. Charot! Uy, darat! I may not be the best person to say this, pero I guess walang makapapantay dun sa sakit na yun kapag nawalan ka ng anak. Although lahat naman tayo nawalan na ng minamahal sa buhay. At baka yun yung common ground ng iba sa atin. Pero ang kailangan ng mga taong ganito kapag nandun sila sa sitwasyon na yun, suporta, pagmamahal, pag-intindi. Yung malaman nilang hindi sila nag-iisa. Masakit ang pagkawala ng isang minamahal. Hindi madaling mapawi yung sakit na yon, yung pangungulila na yon. Pero, Reverie, sana magkaroon ka ng lakas at tapang para magpatuloy at maghanap ng kapayapaan sa kabila ng lahat. Again, condolences sa pagkawala ng iyong anak. Napakatapang mo. Napakatapang mo. Saludo ako sa iyo. Naniniwala ako na okay lang na hindi kumpleto ang miyembro ng isang pamilya. Basta lahat ng miyembro na nandun ay nagmamahalan, hindi nagsasakitan, at may tunay na pagmamahal sa isa't isa. Na hindi kayang ibigay ng asawa mong si Edmond kasi again, lulong siya sa pagsusugala. Hanggat hindi niya naayos ang kanyang issue at hanggat hindi siya natatapos sa pambababae niya, walang mangyayaring maganda sa buhay niya. At ganun din sa'yo kung sakaling tanggapin mo siya sa buhay ninyo, ng anak niyo.
So, keep it up, sender, and may God bless you always. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Reverie's Secret File.